guys! Welcome back to my other video. Now, papakita ko sa inyo kung paano gawin ang special effect gamit ang KineMaster. So, now I show you how to do a special effect, muscle process, and action sound effect. So now first, you need to download KineMaster in your Play Store and click KineMaster. Yung parang plus, then pag sa YouTube mo siya i-upload 16.9 or sa Facebook naman 9.16. so since sa YouTube natin to i-upload natin tong 16.9. so hahanapin natin yung video na i-edit natin dito yung sa camera ito. Yan, pikat natin siya dito. Pindutin natin ulit yung gunting para gunting. Pati natin yung video. So, click natin yung straight at playhead. Okay. Yan natin yung video. Click natin siya. Yan. Tingnan natin. Lalagyan natin siya ng effects. So, click yung layer. Tapos media. Yan. Ito. So, para makakuha ka ng effects na, so kailangan mong mag-download sa Google ng Gunfire PNG. So, research mo lang Gunfire PNG. Marami nang lumalabas doon para kasi mahihirapan kapag green screen ang gamitin mo. Okay. So, parang nakano siya, kailangan natin rotate natin. Yan. So, ganyan. Yan, rotate natin. Yan, natin dito. Ulitin pa natin. Yan, ganun. So, pangalawa, natin ulit yung layer sa media. Hanapin natin yung smoke. Lalagyan natin siya ng smoke. Ito. Lalagyan natin siya. Yan. Tapos, lalagyan natin siya ng sound. So, nag-try na. Pwede na yung sound na green. So, yun. Dito. Parang meron dito. Ito. Yung screen ito. Click natin yung extra audio. Okay. Click ulit natin yung delete. Kasi may ano na yun. Ito. Click natin. And i-trim natin siya. Ipat natin. Ito, natin itong gunting. And i-trim natin siya na parang trim natin sa left. And then i-click natin. Trim natin ulit dito sa right. Yan. Trim to right. Yan. Ganyan. Click natin yung check. Click natin yung check. So, i-drag natin siya doon sa parang fire. Sana yung fire. Okay. So, ayan. Tingnan natin. Yan. Ganun. Ito. Click natin. Lalagay din natin dito. Then ito din sound ng Gunfire. Kukunin natin. Lalagay natin. I-duplicate ulit natin. Ang dalawa na. Ayan. Dito. Yan. Lalagay natin ito dyan. Itong Gunfire. Yan, click natin yung parang tick sa taas. Titignan natin ulit.
natin din chroma key. Yan, enable. I-adjust natin, kukunin natin yung green. Matira yung gun niya, yung fire niya. Natin yung chroma key para red lang. I-trim natin to. I-click natin yung video ng green screen, tapos i-click natin yung parang gunting sa taas. Then natin yung green screen. I-click natin yung split at blend. Natin yung green screen. So ito na. Kaya yun ba? Ano na siya? I-rotate natin sa ayan. Ipantay natin yung muzzle flash niya. Ayan. Ayan, nice na. Ganyan. Click natin yung click sa taas. Click natin. Hindi siya natugma. So, kailangan natin ito. So, yan. Click natin yung green screen. Tapos, click natin itong susi. Parang susi sa gilid. Kaya sunod natin yung muzzle flash niya. So, ganun. Fire. Ayan, ayusin natin yung muzzle flash niya. Para matiyak natin na sumusunod talaga yung muzzle flash niya sa gun. Great. Okay. Yan, gano'n. Okay yan. So, tingnan natin. Ayan. Ilalagyan siya natin ng smoke. So, click natin yung layer. Media. Hanapin natin yung smoke. Okay, ito. Okay, palitin natin siya. I-press natin siya. Ano yung gano'n? Ano yung gano'n? Tapos, gano'n lang kasimple ang paggawa ng ano. Pag ikaw ay isang baguhan pa lang at gusto mong mag-explore. So, ayan, pwede mong gamitin yan. Sana marami kang natutunan sa tutorial kong to, and I hope you guys that you can subscribe my channel, and also God bless you.